O, ulitin mo ulit shoutout mo. Shoutout. Shoutout Papa, shoutout Lolo. O, saan yun? Ikamatwang. Kabanatuan. Kabanatuan. O, yan. So, kaibigan mo. Shoutout. O, vlogger to ah. Kailangan ko kasi nagtatangin. Vlogger to sino. Okay. Isa ka lang. Vlogger tayo. Kahit may shoutout ka. Ito kayo. Ito. Yan, therapy sila ng Yan. Yan. sila lang. Lolo, nagtatanong sa pipi. Lolo, Amelia. Meron ka ba? Meron ka kaya? O, bino niyo pa. Ano Lolo. Lolo? Mapirsahin eh. 120 tayo ngayon guys. Upo tayo ng ating Melia, 120. Ayan, kakayanin kaya natin challenger. Sige nga. Mas lagi ang basura din sa akin. Tampang na rin ang basura ka anak. Doon sa Ito yung zero ko. 25 isa ako. Sige na. Kasi naman tama. Ano na ita? Kolong-kolong. Oo. Alika anak ko tanga. Ano? Saan itong kara? Ano yung cellphone? Mama, tagal mo puno. Mapirsahin nila kanina. Alam 70. Hintay lang ako siguro. Bakit yung bakali? Gusto nga isip mo naman oras na yun. Hindi, tingnan nyo na kain. Whoop! Okay, tingnan po. Ang 50, 98. Ba't nakabago mo eh? Tension na ako na ako 130. Nandun. Nawas. Tapos this. Nakaliwag na lang. Kaya ba eh? Ano ang gusto ko? Nakasubscribe ka ba? Hindi. Dali, subscribe mo dali. Subscribe natin para panunod rin mamaya. Panunod mo yung sarili mo. BP ah. Hello, how are you? I'm fine. You're fine? Okay, this is not fine. 160. Over 90. Ay taas yan ay. Yan. Hindi. Hindi yan. Bigla siyang bangon. Nabigla siya. Siyempre, nalisay ka, di ba? Kasi 130 rin. Pag ganun bigla rin. Trabaho. Bigla. Basta binigla. At ang mga binigla, basta ba? Nilitsaka ka. Dali, ang tagin mo sa kanya eh. Kasi, ano ba sa kanya? Utak niya yan. Ha? Nice niya. Yan ang pag-late-late mo pag maga-maga. Kapapagal. Doon na pa. Hindi ka pagisan. Okay guys, ang gagawin namin. Ang gagawin namin natin nila yun is 120. Upo tayo, pero mababa yata yung ating yung ating ulo mo. Yan, nakikita ang ulo. Diba? So kakayanin kaya ating challenger ang 120. Bingkong pa yung ating video. Ganyan. Pag nasa ka ng video. Ayan. Sige, hadi. Bingkong pa rin. Hindi kaya yan. Sige nga. Nakakabalas na. Sabat gagawa ito yung reject. Reject gawa na natin ito. Puro reject eh. Yan! Yan! Ganda! O diba guys, maganda? Ayan. Start na po. Ngayon po ay 11 days namin. So, kasi mula yung 2 dyan balakang niya. So, dito na po tayo. 120 po. Okay? Let's keep it till there. Sige na. 20 ah. 1 2 3 4 Hindi pa rin 4 tayo 5 yan 6 7 8 9 10 11 12 13 14
15, 16, ha? 17, 18, 19, 20. Oh, relax muna. Relax ka muna. Yan, relax ka muna. Ano? Nahilo ka hindi? Hindi naman. Relax ka lang muna, relax. Hindi pala gumagana. Ako gumagana. Ano? Relo mo daw, ano oras? Ayan. Ano kasi? 2 o'clock na. Ano kasi? 2:12. Sige. Opo, dandan. For your next set, sige po ka. 1, 2. Yan bilang. 3, Okay? 5, 6, 7, 8, 9, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Relax. Ayos mo. Relax mo. Kaya. So, nakaka-2 sets na. 2 sets. Preparation na ako. Siyempre. Relax ka muna. Yan, 2 sets. Last 4 sets. 120. 120 yan, oo. Kasi nakaraan, naka-100 yung nakaraan. Mas bukas, lakad naman. Hindi pa rin pala ang program. Kasi everyday yan. Hindi po pwedeng gawin niya lahat yung isang araw yan. Hindi ko. Wala siya may hirapan. Mahirapan ito. Baka mga isa ito. Ang baga natin dalawa na. So yan, lumalakas Okay siya. na, ganun. Nelia, lumalakas ang tuhod mo dyan. Yung tuhod mo at balancing mo, lumalakas siya. Kaya magtataka ka kung bakit nakakalakad ka na. Kasi nga, yun ang proper exercise mo. Bilis. Oo, kaya nagugulat ka ba? Lakad ka na. Diba? Kung nakaka-120 ka na. Simula ka sa 20 lang, diba? 20, 40. Siguro yan, mga 300 nakaka... Wala, 300. Hindi na. Hindi, maximum niya mga 150 lang. Ano yan? 150 lang pinakalim. Mister. Tapos yung walking mo naman, hindi, mag-case program tayo. No? Pag nakuha natin yung case program naman tayo. Yung dito, Yung yung sagad. Kaya ano yung... Kaso hindi pa kaya, medyo, Opo, yun, no? natin ang ginawa ko sa kanya, medyo na ano siya, pagod siya. Yung gano'n, nahirap kasi yun. Yun, yun, sakit yun, no? Oo, mainiditan yung tuhod. Yung tuhod mo masakit pa eh. So, may sayang, hindi sasakit ko sa Okay. Ako, nahirapan sa ganyan eh. Yan nga ang iskal ng gano'n eh. Nadidad ka na eh. Oo, maano yung tuhod. Oh, kaya ba? Yung gano'n yung ginagawa mo. Sige na. Ikaw, sige. Kumapalpak kay tuhod. 3 sets. 1, 2, 3, 4, Ah, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, Tayo mo na. 3 sets. 60 ka na ha. Hindi mo na rin, relax. Relax. tayo na ng mukbang. Nakabalas na siya. Balas ka na, tibig mo na. Relax mo na. O, dandan ka, upo muna. Upo muna, tingnan mo tayo. Ano ba madali? Pang 4 sets mo na yan. 60 ka na ha. Hindi ka. Ayos ka lang? Hindi ako may dumama kaya. Hindi, kaya pa ba? Kaya pa? Maloko na Tanong ko yan, tanong, huwag magsisin naman eh. Maloko na Kaya pa ba? Kaya mo pa, kaya mo. Hindi O, ka ayan na na, kasi nahihirapan na siya. ayoko nung ano, mamaya, hindi mo na kaya. Pahingin mo konti. O, kaya mo na konti, sige. Mga karating araw tayo bakit. Magkaya ko na lang muna tayo. Hindi, alam mo, kaya parang chill-chill lang tayo, para relax ka lang. Hindi yung, Chika-chika. chika-chika muna. O. Sa ano yan, ay guys, may aircon po kami, naka-aircon kami. Padaldalan lang yan. Naka-aircon kami guys, sarap. Warm up. May lumalabas akong padaldalan yan. O, ayan. Sarap mag-warm up po, sa papawisan.
Oh, nakiga rin sa akin. Nakahiga nga rito Lalabas eh. ko tuloy yung aso ko. Nakahiga, ganun siya oh. Siya Oo. buhay oh. Eh, mas maganda na yung kumikilos ka na eh. Nelia, kasi nakaganyan na. Kaya sa, Ayaw na hindi ako magkilos. Parang ako okay, ganun. Gosh, dami na stock kayo, pati sa kayo. Sa init kasi. Init kasi ka na. Sa kinakain. Sa Kaya kinakain. may stroke tapos kami tumamatay. Diyos ko. Meron ganun. Na, Oo nga. ano ka agad, chewing. Yung ano agad na. Pag-stock. Kaya marami pa rin pasalamat ko. Kapag na-stock ka na nakarecover ka ng Kaya COVID. ano eh, sa may sa'yo. Pizza ko ng bisyo. Wala naman talaga siyang bisyo kanya. Kanya Kailan? ano niya. Kain lang. Ay, kumakain ako kaya makain ko lang ibang tao. Madayet naman din yan. Hindi naman Nagda-diet ka rin. Ano din yan sa katawan. Parang Ano lang, talaga over patig. na-over lang yung patig yan. Pagkain nga namin dyan, halos nasisira na. Ayaw na rin kumain ng mga anak ko. Oh my God. Ito ang gawin. Oo, tiga ano dito. Ito pa. Oh, hindi na tayo. 4 sets. Sige, sige. Parang stock ka nga. Ang bilis ko yan. 7. 8. Okay na happy niya yung Mayo ah. 9. 10. Kung kailangan sabi mo, kung gano'n magsabay ito para ako magbubot ng baby to. 12. 13. Bilis no? Ang bilis oh. Ang mga viewers namin natin na ila, ang bilis na rin ito. 17. 4 sets ako ah. 19. Hmm? 80. 80. Naman yun, minani mo lang ah. 80. Oh, last 2 sets ah. Minani lang ah. Ang hirap-hirap ah. Bibilis na siya kung tayo. Ay, bilis niya. Nakabilis. Yeah. Mabilis na tumayo po eh. Parang present! Di ba? Dali at. Bilis si pasindalo habang sa galing mo. Bilis eh. Wala na yan. Bilis ang flexibility niya. Bilis na dito. Oo, ano na yung dito Oo, yan. bilis na. Dati, yung muna niya bagal. Nabagal pa siya dati. Ngayon, may hawak pa nga. Ano yun? Ano yun na yung dati. Oo, dati no, nag-ako sa upuan. Di ba? Panoorin mo yung video ko, yung mga past mong video. Makikita mo ron. Nakikita mo yung ano, Yung ginagawa natin, di ako ang upuan. Di ba? Yan, ginagawa kita, di ba? Tapos nag-upuan ka. Ayaw ay naalala naman. Tapos nawala. Hindi, may kami yung ano lang. yun na ano lang. Alam kita yung improvement mo. May pa ka ng ano, sundalo eh. Mabilis. Kaya anak ko na ako sa kwarto. Lumigo ako dito, bitaw dito. Oh. Sabi ko sa kwarto daw dito na. Mabilis mo. Sabi ni Raymond. Oo. Mabilis ka nga na. Mabilis mo yan, ano? Mabilis ka na. Dahan mo na rin. Mabilis ka pa recover. Pero ano lang, Hinay-hinay na. hindi. Saan po? Sa banyo yan na. Banyo? Mag-video tayo. Iniisip niya, di ba? So yung mindset niya, apektuhan. Mabilis siya ka mag-isip. Yung kasi inisip niya ang gagaling siya agad. Mm-hmm. Kaya ganyan ang ano niya sa isip niya. Feeling ko, tinatira ko ng 3 months to eh. Tinutulungan, kasi may ganyan, tinutulungan niya na yung agad niya sa Oh, sarili. dahil ba tamad? Mayroon tamad talaga. Ang mahirap yung inaasa na lang lang. Pati yung zero side ko, isipin Yung sarap talaga ng pain. Wala, utos ka, ano? Siya kasi inaano niya talaga yung sarili niya. So talaga. Oo, gusto niya talaga gumaling. Oh, you have 2 sets. Palit na yata ng ano. Ready ka na? 5 sets, ready ka na? Sige. 5 sets, or 400. Hindi ako ligo pa. Bilis mo, no? Kasi late. Stock ko. Ano lang. 7. Nanakot pa rin. Gastos yata ito ka. Kaya ako yung lumiyanan din. Ibang oras ko kayo kasi naman na. Radyo ito pa na. Yung kalis namin. Ngayon, 2. Ay, no, na. 100. Relax mo lang. Relax. Last. 100 guys, nakaka-100 na. Bilis naman. Parang naglaro lang. 100. Yung normal kayo. Hirap kayo, di ba? Oo, masakit sa ano. Sa tutuchon. Dito, masakit. Pero maganda pag arthritis. Wala mga yun. Ako kasi. pumapaltok yung tuhod ko.
Wala pa tama tutuloy, wala pa. Wala. Wala pa, no? Numerous chest. Tibay pa. Ito masarap guys, pagka Tuloy gusto, ako. walang uric acid. Madaling maka-recover. Ay, Pero kung uric Parang acid, kita lang din. hirap yan. 940 yung ano yun. Walas dos niya. Gamot niya, may gamot siya men? Oo. Pasok utak. Kaya mo na. Sa utang mo, susunod tayo na to, sige. Ako may mawala ng phone. Tapos may tulad ko. Mas kung dira to, ligado to. Pamagwala to. Napaya mo lang gamot. Sige, mama. Gusto mo yun. 20 na lang, 120. Sarado na sa 120. No, nombre. Wala nang sakit. Hindi na nilagnat. Wala mo kaya shoutout ka. Ito mo, hindi. Kaya, Heart. taas mo nga to. Ito na lang talaga, may itong biyahe. Ito na lang din kasi gumagaling to eh. Ay tayo. Hindi mo kasi ginaano yun. Ganun mo nga siya dyan. Pansing magiging kayo. Ituro ko sa'yo. Ituro ko sa'yo, gano'n ginagawa mo ba? O hindi, o Ay, sinabi mo yan. ginaganon mo. Hindi ka Sabi ko every morning, di ba gaganon ka? Di makalimutan mo na naman. Isa, dalawa, hanggang 10, di ba? Tapos, oh. Di ba pagising mo, di ba? Pagising mo. Ganun ka na, oh. Exercise, tapos ganun ka na. O, 10. Asawa mo nga gagalaw ko. Kaya mo na, no? Hindi ako bubukas sa kamay mo dito. Madali na yan eh. Ito muna ngayon, ha? Oo. Fokusin natin muna yung paa mo. Saan naman si Tikulig? Kasi pag nakalakad ka na, magagawa mo na mag-CR. Di ba? Hindi na may maglakad dyan. Dati kasi, di ba? Dati ginaganon pa siya, di ba? Pero nakakaano siya ka ng... Magaling ka na. Pero may Ito naman. Para dito. Kasi hindi pwedeng sabay gagaling. Siyempre yung isa. Yung isa. Mauna muna yung Hindi naman nainit ka. tempo, no? Kaya mo agad? Kung wala, Ano, dapat gamot? nagagalaw niya. Pahinga mo na na. May kayo. Mga 2 minutes man. Oo, kayo naman pala. Yung sasabi ko siya, mobile patigtyo mo. Pero Hindi pa ano yun. makakahawak na siya. Upload tayo, over-exercise pa. Ganun yun. Ano ba talaga lagi? Sa utak eh. Kaya para... Yan ang ano niyan eh. May Dito gusto yung mo mga na tapos sa Tapos na siya. Pag ganyan kasi sir. Tapos masasya, tapos na. Masasya na siya. Bis siya. Turo-turo lang. 6. 7. Lakas na lang ako. Flexible lang mo. Tuhod niya, no? Hindi na yung tuhod pa, hindi na siya. Pwede nang palakarin ako sa oval sa umaga. 15. 16. 17. 18. 19. 20. Oo, tama na. Stop na. 120 tama na yan. Okay na. Pahinga mo na konti. Pag nagkatapir pa kami sa kayo, ginawa mo. Yan. Hindi ka pawisin niya, aircon eh. Hindi wala aircon niya, pawis yan. So, may limang. Ay, tissue. Ayun, Hindi makbuhan yung fingers ako. Yung bintas niya, okay pa? May bakat pa? Meron pa, nilang araw pa. Pero makonti yung pataas ng marami na ano. Hanggang bukas sa amin yun po, baka naman hindi. Kung wag mo maligo, hanggang mapula pa yung likod mo. Ano ba yung dito? Meron doon matalo eh, sa taas. Oo, mahalo pa yan. Ba masyado yan. Nandun pa yung kanya na mga din yung dito, abukado. Laro. Pwede yan nag-diretso yan. Ano yung pa ito, kung bago abukado. Salamat. Maraming salamat. Sige na lang kami mo. Tatang ka dali. Shoutout kaya pininglo ko eh. O, dali, doon ka dali. Shout out. Ay, hindi mo siya ka dali. Habang doon masisima ko dito. Nandito yung talatang dali. Shout out na papa ko. Eh, ayan. Kaya na.
Naiyak tuloy. Ayan, naiyak tuloy siya. Dali na. Tapos tayo ba ng... Ano si Lola ko? Pero hindi. Nagtira si Lola ng bablogger tayo. Ayun no, punta ka dun sa ano, harap ka. Para panoodin nila. Naman pa tayo sa akin siya. Kaso yung gabi, hindi ko. Yan. Ginagaling niya. Tinabali niya. Sarap. Ito yan. Lamig, no? Mali, yung nalaman. Sarap. Timpla kape. Oo, malig eh. Malamig. Hindi ka nalamin niya? Kaya papawisan na ako. Sinapawisan nga siya eh. Kasi kaya puputayo ka eh. Iba yung tuhod mo ah. Mas na tuhod mo, no? Mga pasyado, ikaw yung top notcher. Ang mga gumagawa ng gano'n na mo, 3 months. Ikaw, 11 days pa lang, nagawa mo na. Nakatayo lang ako ng isa eh. Lakas mo. Malakas talaga yan. Dito mo. Sabihin niya. Bako talaga makakilip. Ang bayo ko eh, may therapy ang ganyan nilalakad. Bakit? Sino mag-therapy na? May stroke yan, alam ko may therapy. Dito pa therapy yun. Hindi pa therapy nilalakad yun. Tatsagain yun. Bedridden, hindi nakalakad. Ang daming gagawin na exercise. Taga saan? Sumasahin ako. Yung mo nito. May chance yung lakad yun. Walang opera. Ilang taon ng stroke? Ngayon Ay, maganda ngayon lang. Pwede pa yun. Ngayon ba niya, 60 niya rin. Pwede pa. Basta, dito sige, malayo sa inyo eh. Saan kayo? Ang layo yun. Malandas nga. Lalo mo ito, kung 3 buwan. Sa lesson eh. Malakas din ang loob nun. Babae na lang. Wala. Ay, yung lalaki madali. Dito pa, bugod kaya natin magbugod ng biya. Ito ba na, harap niya mo. Sarang pa lang. Kasi pag pinatagal mo, matitigas yung mga muscle mo. Ako nang tuturo na. Pahilo ko sa akin, marakakalawin ka. Ganyan po ako may stroke ko. Hindi na ako yung sarili ko. Kahit kasana ko ako. Tapos gawin mo mga tayo ako. Tuturuan niya. Siyempre nang iwan ng kanya ilang mabiyasa. Kailangan pwede ako malimit kaya. Hindi. Tataas ka sa yun. Yan. Ako ngayon ako, gawa ko ng lyrics eh. Ang sabi niya balbog. Kasama sa iyo. Nagigipit ka sa mga bata. Ano ba mga nagigipit sa bata? Halos lang siya. Minut lang kami lori yung ginawahan ako ng Apo. balbog ng Sarap mo. Open. Close. Open. Dali dito. Usapin nyo na naman dito. Ayun, dito mo. Gusto mo gumaling. Kung ayaw gumaling, kasi kung nagawa dyan. Hanggat masariwa pa yung mga muscle niya. Kasi pag nanigas na, mahirapan tayo. Gagawin niya, no? Uurong. Lalo ko, magandang, nakamutan, mainit, di ba? Para sa bakasyon dito. May gagalawang kamay. Yung isa lang din po. Niya kayo para sa kanyang Papagaling ka na, ate. para kanyang nasa Papagaling ka na.
Kami ka na lang noon. Baka ba naman? Masaya-saya yung lakad mo. Kapag ganun ka, siyempre. Ilan? Ilan sa'yo? Yung mga sa ano, boy. Pero mo yan pa, kasi Kung sa ako yung sponsor niya, ako yung sponsor. Yung mag-sponsor naman nun. isawaan mo. Itang dito ka, gawin mag-alaga. Ito yan, dinalagay ito. Hindi na ito, babagay ng dito. Hindi talaga nalagay yung veterinarian. Papamper mo pa yun. Kung gusto yung gumaling. Kasi actually, siyempre mag-i-effort kayo. Gawin yun mag-i-effort kayo. Pero pag pinabayaan nyo lang yun, ganun siya mas mula. Ano ba natin trabaho niyo? Construction. Mga tao? Gusto mo lang kinita? Hindi. Ang malit na. Bakit kayo pa hindi lang? Ganun lang naman. Dali na ganun kalit. Oo. Pinadali mo nga sa Pampanga, sa Aray, 2, 8 years old, saka isang 80 po. Galing-galing mo na eh. Tapos na, graduate na. 2 months na yun, graduate yun. Sayang pagkakataon, sayang sito. Ang gusto kasi hindi pwedeng itenga yan. Pag tinangga mo yan, lahat ng mga ano niya, masa niya, uurong. Pag umurong yan, matagal na gumaling yun. Taon na nga abuti nun. Yun, bilang matagal 3 months magsariwa pa. Yan mo na. May 6. Nakapagsalita naman. Pati yung bibig niya, dudukutin natin. Sayang ang buhay mo. Napahila ko hindi lang. Kasi mo, mga dalag dito. Maraming mag-sponsor lang. Hindi na kaya yung mga dumanya dito, mag-sponsor na ito. Dito naman. Kasi ito, pagaling na to. Nilalagay ito, ang nalagay yung bedridden. Yung nakaiga lang, siyempre yung domino, yung pampers, pipeline ba? Hindi mo sumaksok ka rin, mga ganun na. Kali mo guys, mga layo. Masa walang opera? Hindi na opera ang ulo. Very good. Push mo pa rin. Kung nga niya, gawin pa-therapy. Walang bagay ang stroke. Ang pa-therapy, hindi gagaling. Ano na yun? Kasi yung damdamin niya, parang nahirapan siya. Kasi ang gusto ko na ito pa-therapy, tumalakas siya. Nasikip ko sa mga. Uy! Uy! Ikaw mo na siya! Mas ganda sa'yo. May mga lubag na magamit dito. Mayroong gamot na yun. Kasi pinag-therapy na yung malawi. Yung therapy. Na-stack up lang. Miri, gawa dyan ang tali. Maganda yan eh. Umisahan ka rin. Ano, sabihin mo. Tawagin mo yun lang. Asawa niya. Parang matulungan din natin yung tito mo. Sayang mo ng buhay. Hindi na nagano ng buhay. Hindi nagtitherapy kasi. Hindi therapy. Pinutin mo. Yung paano yung kinakaladkad na lang pag nilalakad na kaganyan. Hinihila na lang. Pwede ito. Mabilis lang. Pero pwede pa yun. Mabilis lang. Paano pag yung paano pa nagbabakay? Ano si Tito Demo? Ganun lang ginagawa niya. Sumangat ko ng kuryente. Tsaka Ay, stretching. hindi. Wala. Ay, hindi na ako magsalita. Ay, hinihilang dila noon. Sabi ko bilang. Umurong kasi ang dila noon. O, kagaya yung ginawa sa iyo din ng kama. Dito mo no, yung mga Siya, masin di ba dito. yung ligo niya yung minasayang yung O sabi mo yung ano, yung asawa niya kung pwede. Kaya, papayag ka ba dito? Pikasan yan, nandito. Ah, layo pa ba na ito? Pwede dito. Sa bahay ng maganda sa Pwede dito, 3 buwan lang yan. O 2 buwan. Kailangan na. Dito na sila ganyan. Hindi, magaling na to. Dalawa pa babantayan na. May isa lang. Magaling na to. Hindi na babantay ito. Eh, pero syempre, alagain din yun. Imbis na relaxin na rin, mamusabi pa. Ito ang babantay. Diba? Siyempre, kaya galing din niya. Pag may bisita, nag-iisip din yan. Oh. Are you ready for that? Iisipin din niya yan. Syempre. Yes or no? No. Oo. Kasi may hirapan lalo siya. Ang galing mo niya, di ba? Bayan mo siya. Dapat na-relax lang yung isip niya. parang nangyayari sa mga Ay, gano'n. Hindi ba alam mo yun? Ano yun?
Mahal po. Financial kasi na. Mahal ang ano doon sa ospital. Ang mga therapy doon, mahal sila nun. Financial kasi na. Nasa 700 plus yun pag ganyan tayo ng ospital. Kasi madala pa sila dito. Ang mga PT, hindi mahal ang PT ng mga ano, ang tumitirang PT, nasa ano, pag home service pa, no? Mahal ang PT. Ari lumayan ng 4 years course. Kaya ano yun. Mahal sila, Kaya mahal yun. mahal- Ligo ganyan, 1.5. Ano yun sila mahal nila. Lalo hospital yun. So nga, kukurente ka lang talaga. Kukurente rin. Kuryente na yan. Wala nang galit ang PT. Kasi ito, massage therapy ito. Yun, physical therapy. Physical therapy, ginagawa ng kuryente lang. Tsaka, taas mo to. Okay, ganito. Kailangan bukas mo na. Ganito namin natin, ha? So, ready. Kaya yung galing makikita, napalit. Kasi walang balik. Ano kuryente lang. Hindi na kayo eh. Si Aida ganun yung walang nagpera. Ligo ko na. Aida ganun. Sarap. Gusto na tayo, ma? Open. Close. Open. Close. Diba? Mas kayo na natin. Kasi yung stress ball nila siya. Ay, hindi mo tinerapi nila. Huwag kita ha sa umaga mag-stress ball. Nakaka mo to. Yung ganun mo. Nakaka mo to. Sige. 10. Sige. Taas mo. Sarap. Ay, close open mo. Yan. Kaya hindi nila lang. Pagmakamagay ka lang. Parang pinamaga ha. Sinabi ni Sherry ka Ayun nga, yung ganun, no? Yung ganun. Ayan. Sasabi mo yung hila-hila ng car. Ganda sana kung nakaganon. Kung unang gaganon. Gagano siya. Masisira yung mga ano. Mahaksob. Ang pinaka-normal, yung gano'n na normal. Malambot lang muna. Tsagain mo lang. Huwag yung maga. Ganun ka lang o. Parang hinahatak rin yan. Wala kami sinabi ngayon, wala kami sinabi. Namutan naman yan natin. Sinundag natin. Sinundag natin. Ang program ko, di ba ginagawa? Pero ikaw gagawin yun every morning. Kahit sa pusang kulang. Parang hindi na-stack ko. Yun ang tatrabahuin mo. Kasi pagay mo. Tiga. Lakas na mo. Power mo. Tiga. Loose. Tiga. Maluwag. Tiga. Okay. Tiga. Lakas na yun. Tiga. Power ka na. Diba? Galit na. Galit na rin. Please, may power ka na, di ba? Kunti na lang mo ano sa'yo. Re-repair sa'yo. Ang sa parang dapat ang meron sa mga picture. Ang pamarangay. Yung nga napakagaling ko. Hindi sila manuwa ng gubat agad eh. Kasi pagkain ko yan ayat. Sabi ko, ito kakain baboy. Babay lang yan. Nakakaw sa baboy. Ako ayaw ko mga kanin. Hindi. Dito lang. Kasi kailangan Okay, din kailangan mo din. Hihina ka. Hihina ka. Wala kang pambalik doon. Sabi ko, pero Yung tinapay, ano, oatmeal. Manghihina ka, bigla mabasa katawan mo. Yung brown rice. Pwede yan. Anong lahat mo, Anlin? Parang spam siya. Kung hindi ka sure. Hindi, binili na yun. Mali pag hindi ka sure, mahal eh. Gabruser. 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 Ay, that's na. Gabruser. Gabruser. Lucer na. Mahal din yan eh. Opo. Tapos nakabawa na ito. Pares na. Wala na. O yan na. Ano to? Kesha ito. Persan na yan. 1, 2, 1, 2, 1, 2 yata. 1 forever niya ma? Baubos na yata? Wala na. Wala na. May darating yung oil eh. Uy, may sponsor. Sponsor. Salamat ka sponsor. Yung ganyan may binibigay niya, no? Binigyan mo na. Ganyan, gusto. Gusto ko rin. Oo, yan yun. Yan yung binibigay Yun naman sa binigay sa sa ano. sa school. Galing siya sa Hindi ka din pwede ensure na. kuha niya yung ano. Ano ba O dapat ginag-ano ko yan. Para